sinubukan ng isang batang babae na hawakan ang kanyang bagong silang nakapatid na lalaki, ngunit sinabihan siya ng kanyang ina na umalis. Pumunta siya sa sala para maglaro mag-isa. Simula nang isilang ang kanyang kapatid, hindi na niya naramdaman ang pagmamahal ng kanyang mga magulang. Matapos magambala sa pag-iyak ng kanyang kapatid, naisip ng dalaga na mas mabuting mawala na ito. Sa sumunod na segundo, tumigil sa pag-iyak ang kapatid niya. Nang bumaba ang kanyang ina upang mahanap ang bata na nawawala, agad nitong inakusahan ang dalaga na itinago ito sa kung saan. Napuno ng agresyon at inosente ang dalaga dahil wala siyang nagawa. Matapos kurutin ng kanyang ina, tumingin ang dalaga sa sopa at biglang may narinig na sanggol na umiiyak mula sa ilalim nito. Ang kanyang ina ay tumingin at natagpuan ang sanggol na nakaipit sa ilalim ng sopa, iniisip kung paano siya makakasya sa napakaliit na espasyo. Sinubukan nilang buhatin ang sopa, ngunit hindi nila magawa, kaya kinailangan nilang tawagan ang ama para ilipat ang sopa at iligtas ang sanggol. Matapos ang insidente, ang mga magulang ay tumingin sa kanilang anak na may hinala, na ikinagulat niya, ngunit hindi niya alam kung ano ang nangyari. Kinabukasan, dinala ng ina ang sanggol sa paliguan, ngunit nang kunin niya ang sabon, nawala muli ang sanggol. Nataranta ang ina, at ang ama ay nagmamadaling pumunta sa silid ng batang babae, nyugyog ang kanyang gising at inakusahan siyang itinatago ang bata. Ang pamilya ay tumingin sa lahat ng dako, kabilang ang ilalim ng sopa, ngunit hindi siya mahanap nataranta ang dalaga at naalala ang kakaibang panaginip na lumakad sa yelo, kasama ang mga isda na lumalangoy sa tubig. Naisip niya kung paglalaruan ng isda ang kanyang kapatid, babalikan siya ng kanyang mga magulang. Tumakbo siya palabas upang hanapin ang kanyang kapatid, at sinundan siya ng kanyang ama. Tinuro niya ang yelo, at bagamat hindi siya pinaniwalaan ng kanyang ama, tumakbo ito, at nakakita ng kakaibang anino sa yelo. Sinubukan niyang basagin ang yelo upang iligtas ang kanyang anak, ngunit hindi siya nagtagumpay. Ang pag-alis ng kanilang anak ay nagdulot ng labis na kalungkutan sa ina kaya't umakyat sa rehas na nakayapak upang makasama ang kanyang anak, ngunit nahulog at naparalisa. Matagal na nag-isip ang ama at nagpasya na ang kanilang anak na babae ay hindi na maaaring manatili pa, kaya niloko niya ito palabas ng bahay at nagkunwaring manghuli. Itinutok niya ang kanyang baril sa kanya at sinisi siya sa kanilang pagkawala. Gayunpaman, hindi niya napigilan ang sarili na barilin ang kanyang anak na babae, sa kabila ng katotohanan na ito ay isang halimaw na may kakaibang kapangyarihan. Pagkaraan ng ilang sandali, ibinaba niya ang baril at pinagmasdan ang pagtakbo ng usa, na pagtantong anak niya pa rin ito. Mula noon, lumaki ang dalaga sa ilalim ng patuloy na pagbabantay ng magulang, kahit na naliligo sa tulong ng kanyang ama. Wala siyang alaala sa kanyang pagkabata, maliban sa kailangan niyang uminom ng isang basong tubig araw-araw bago matulog at uminom ng ibang gamot pagkagising niya. Sa kalaunan, nang siya ay nagtungo sa kolehiyo, umalis siya sa bahay, at naisip na mahal siya ng kanyang mga magulang dahil araw-araw silang tumatawag upang paalalahanan siya na uminom ng kanyang gamot. Sa silid aklatan, lumipad ang ibon sa salamin upang magpakamatay, at nagsimulang manginig ang kanyang kaliwang kamay hanggang sa manginig ang kanyang buong katawan at siya ay nabagsak. Matapos dalhin sa ospital, walang nakitang problema, at tinanong siya ng doktor kung mayroon siyang mga katulad na sintomas sa kanyang pagkabata, ngunit wala siyang maalala. Inakala ng dalaga na nahimatay siya dahil sa hindi maganda, kaya't nagswimming siya para mag-ehersisyo. Gayunpaman, kakaiba, tila hindi gumagana ang ilaw sa kisam, at biglang nagsimulang manginig muli ang katawan ng dalaga. Nawalan siya ng kontrol at lumubog sa tubig. Sa kritikal na sandali, siya ay nagising at mabilis na lumangoy sa ibabaw, ngunit natagpuan na ang tubig ay nagyelo at hindi siya makalabas. Dahil sa matinding kagustuhang mabuhay, desperadong humingi ng tulong ang dalaga at patuloy na binubugbog ang tubig. Biglang natunaw ang tubig at nakahinga ang dalaga. Matapos mailigtas, mabilis siyang nagpatingin sa isang psychiatrist, ngunit habang patuloy na nagtatanong ang doktor sa kanya, mas naging emosyonal ang dalaga. Sa pagkakataong ito, hindi niya sinasadya ang pagkamatay ng kanyang matalik na kaibigan. Maging ang pagtalon niya sa tubig ay hindi mapatay ang kislap sa loob niya. Nagsimulang magduda ang batang babae sa sarili at pumunta sa ospital para sa pagpapayo. Ngunit sa ilalim ng hipnosis, ang batang babae ay nagsimulang manginig at magkaroon ng bangungot. Hindi na ituloy ng pulis ang interogasyon. Pag uwi niya, nakita niya ang mga nakakalat na damit at isang dakot ng mahabang buhok na nakasabit sa salamin ng bintana. Naalala niya ang kanyang bangungot na ang kanyang matalik na kaibigan ay kinuha ng isang misteryosong puwersa. Nataranta ang babae at tinawag ang kanyang kaibigan, ngunit hindi niya ito mahanap. Umiiyak, tinawagan niya ang kanyang ama at sinabi sa kanya ang lahat ng nangyari at gusto na niyang umuwi. Nalaman ka agad ng kanyang ama na nagising na ang mga espesyal na kapangyarihan ng kanyang anak at hiniling na agad itong umuwi. Ang anumang gusto niya ay maaaring maging totoo sa pamamagitan ng kakayahang ito. Gayon paman, dahil hindi niya makontrol ng mabuti ang kanyang kakayahan, nangyayari ang mga aksidente sa tuwing ginagamit niya ito. Noong bata pa siya, hindi niya sinasadya ang pagkamatay ng kanyang kapatid upang matamo ang pagmamahal ng kanyang mga magulang. Ngayon, dahil gusto niya ang kaibigan, hindi niya alam kung saan nawala ang taong iyon. Matapos malaman ang katotohanan, ang batang babae ay labis na nasaktan. Natatakot siyang ipadala siya ng kanyang mga magulang sa isang mental institution dahil sa nangyari sa kanyang kapatid. Nakiusap siya sa kanyang ama na huwag siyang tratuhin ng ganito, ngunit nanatili itong tahimik at patuloy na pinapainom siya ng gamot araw-araw. Noong araw na yon, pumunta ang kanyang ama sa lawa upang ipagdalamhati ang kanyang anak gaya ng nakagawian, ngunit ang kakaiba, isang kawan ng mga uwak ang nakapalibot sa kanya, at nagsimulang umusok ang kanyang mga palad. Mabilis siyang tumalon sa tubig upang patayin ang apoy, ngunit sa kanyang paglutaw, muling nag-alab ang apoy, at nawalan siya ng malay, tuluyang lumubog sa tubig upang magpahinga kasama ang kanyang anak. Samantala, nagising ang dalaga sa kama at agad na napagtanto na may mali naglalakad siya sa lawa at nakakita ng isang bangkang walang laman. Hiniling niya ito at tumalon sa tubig upang malaman ang higit pa, ngunit naanod siya pabalik sa pampang. Iniwan din siya ng kanyang ama ng tuluyan. Sa matinding suntok na ito, naunawaan ng batang babae ang karma, at ang kanyang mahiwagang kapangyarihan ay ganap na nagising. Hinawakan niya ang mga paan ng kanyang ina, pagkatapos ay inimpeke ang kanyang mga gamit at lumabas ng bahay. Tumayo ang kanyang ina at nakitang gumaling na ang kanyang binti. Pumasok ang dalaga sa paaralan at itinuon ang kanyang lakas sa kanyang matalik na kaibigan. Tamang-tama, bumalik ang kanyang kaibigan, at naglakad sila ng magkasama, na minarkahan ang simula ng isang bagong buhay para sa batang babae.